How will you explain to the parents a past result at the first session in patient screening of the baby without risk factor? Sasabihin ko po kay Mami, Mami, yung baby niyo po, hindi na po kailangan ng mga confirmatory test kasi nag-pass po siya sa hearing test namin. Pass po yung left tsaka right ear niya. Hindi niya na po kailangan ng confirmatory. Pero kailangan nyo pa rin pong i-monitor si baby kahit nasa bahay na siya para malaman nyo kung nakakarinig po ba siya. May ibibigay po kaming brochure sa inyo. Kailangan pong na-achieve nyo po yung mga milestone doon, kagaya ng pagkagulat pag may naririnig na mga loud noises. How will you explain to the parents a referred result in the second session in patient screening of the baby? Pag-refer po ang baby sa second session natin, kailangan niya pong bumalik within 3 months or within 2 months. Not more than 3 months po. For confirmatory po. On the 3rd month, for confirmatory siya. On the 6th month, for early intervention po siya. Pag na-confirm po on the 3rd month na hindi po siya nakakarinig, kailangan niya pong bumalik sa ika-6 months niya para magkaroon po tayo ng early intervention, which is yung mga hearing aid, surgery, at yung mga speech therapy para po makapagsalita si baby. How will you explain the parents a refer result in the first session in patient screening of the baby? Kapag po refer ang first session ni baby, kailangan po nating ulitin yun after 2 hours, which is the second session. Ang second session po natin ay meron pong 3 beses po nating uulitin. Kung sakali pong refer pa rin yung 3 na yon, kailangan nyo ng maging outpatient. Bumalik na lang po ulit within 2 months or sa loob ng bago mag-3 buwan si baby. How will you explain the parents a past result in the second session in patient screening of a baby with risk factor? Okay. Nag-pass po si baby sa ating hearing test. Both ears ay pass. Ngunit kailangan pa rin po natin si baby obserbahan kung kailangan nyo pong pansinin kung nagugulat ba siya sa mga sounds. Magbibigay po kami ng brochure sa inyo, which is kailangan na-achieve ni baby every month na nag-grow siya. So, pag hindi nyo po ito napapansin, since may history po kayo, kailangan nyo pong i-refer agad kay doc. Kung tingin nyo medyo nahirapan si baby makarinig, kailangan nyo po agad i-refer kay doc. Mami, nagkaroon po tayo as outpatient po. 3 beses po natin in-screen si baby, pero refer pa rin. So, kasi ang ginagawa natin, pagka 3 beses, ika-3 beses nag-pass si baby sa hearing test, kailangan natin ulitin ulit yun. Pagka pass pa rin ang result niya, pass talaga siya. Pero pag refer pa rin ang result niya, kahit nag-pass siya sa 3rd, refer talaga yung result niya. So, kayong result niyo po ng baby niyo is refer, kailangan po natin magpa-confirmatory. Bibigyan ko po kayo ng list ng hospital na pwede nyo pong puntahan kung saan malapit. At para i-refer ko na din po kayo sa doktor nyo na hindi tayo
po sa hearing test. Para mabigyan din po kayo ng advice kung anong pwedeng gawin. At saka, bali, sa 3rd month po natin, for confirmatory po si baby. Sa 6 months po, early intervention po ang gagawin natin kay baby. Kailangan niya pong malagyan ng hearing aids, or kung kailangan niya ng surgery, kailangan niya pong ma-surgery, or kung speech therapy ang kailangan niya pong ma-speech therapy. Thank you.